Sana ano, nandiyan dyan yung iba, tapos tayo nandito, tapos nagpipicturan na, no? Nako. Ang dami ng mga paa niya. Parang natatakot ako. Ha? Lakad ako. Parang, Uy, ito ka mataas eh. mas mabuti nga gra na ito muna. Ay, gra, ang taas-taas nun. 7, 8, hindi tayo gra. Napabuti na lang si Adam's family. Ala, yung kanyang ano. Nakapan. Buti na lang na, nakapan siya. Nakulong na yun. Eh, mas mataas ko dito. Oo, gra. Mataas na tayo, no? Tayo na Dapat tayo yung pinakamataas. We're at the king of the world. Mabilis din pala niya. Asan ba yung nagsimula?